Good morning! Happy Monday, guys! Wala pang 11 ng umaga. I'm getting ready katatapos ko lang maligo. Pupunta tayo kay Lai. Susunduin natin si Lai. Tapos, we will go grocery shopping. And then, pupunta tayo kay Kat. Magluluto tayo ng salmon. Oh my gosh. Si Lyra pala magluluto. Magpapaturo tayo sa kanya para malaman natin. Kasi gustong-gusto ko yung salmon niya na yun. Paksiw na salmon. Ang sarap nun, guys. Promise. Anyway, mag-collagen cushion lang tayo. If it is still available, i-leave ko yung pa-promo natin sa description box. Merong discount, guys, from 1,600 pesos with shipping. Ano na lang siya, 1,300 pesos na lang siya. Free shipping pa sa Philippines. So, hindi muna siya available sa outside Philippines. Pero sa mga Philippines residents dyan na gusto mag-avail ng collagen cushion, naka-promo tayo ngayon. It is through my link only. So, ilalagay ko yung link sa description box para ma-avail nyo siya, guys. Hindi nyo siya makukuha sa iba kasi special link lang siya. Pero, lagay ko lang to. And then, i-fill ko lang yung brows ko ng konti. And then, konting blush. And then, lips. And then, tapos na tayo. Ano yun? Hindi naman naka-on yung dishwasher. Hindi naman naka-on yung laundry. Saan yun nanggaling? Ano yung ingay na yun, guys? Yung totoo. Buti na lang hindi ako naniniwala talaga sa mga multo-multo. Kasi kapag ako naniniwala sa mga multo, ang dami kong mga naririnig na kung ano-ano dito sa bahay. Feeling ko multo yun. Kung naniniwala ako. Pero hindi ako naniniwala sa multo eh. So, ano lang yun? Mga appliances natin. Ay, nako. Sa brows naman tayo. Balik na ako dito. Since nung ginawa ko yung yung prank ko kay Dan, tapos ginamit ko to ulit tong brush na to, tapos eyebrow powder, gustong-gusto ko na yung brows ko. Kasi marami din sa inyo na nagustuhan siya. And na-miss ko din talaga siya. Sabi niyo, you like my brows like this? And this is really easy, guys. Sa mga nagsisimula pa lang mag-fill ng brows, tapos nahihirapan kayo sa maliit na brush. Kasi ako, hindi ko talaga kaya tong ganito. Well, kaya ko siya, pero hindi siya mabilis sa akin yung ganitong mga brush. Kasi ito usually yung ginagamit ng mga tao. Pero kapag ganitong klaseng brush, it doesn't matter kung anong brand. Ooh, where is the focusing? It doesn't matter kung anong brand. Basta kung ganito lang siya, ganito lang yung shape niya, it's alright. Kasi ang dami kong ganitong, ay hindi pala sobrang dami. Like, merong ganito oh. This one is from Suiva. Basta ganyan klase ng brush. I think it's for the eyes. Parang, oh no, actually, this one says brow line. Ito yung galing kay Suiva. Ano to siya eh? Sa set to siya galing. It says brow line right there. So, something like this. Basta ganito lang yung shape niya. Okay na okay siya for your brows. Brow line, bali, sana siya dapat, bali, para sa, dito sa brows, baka pag naglagay ka ng concealer. Pero yeah, hindi ko talaga nagustuhan tong ganitong klase ng brush, yung maliit para sa brows. Like, ito para sa brows talaga siya, oh. Sa Anastasia to galing. Ganyan. Tapos meron siyang spoolie sa other end. Ano talaga, hindi talaga ako nasanay dun. Mas gusto ko talaga yung ganito. Siguro kapag sobrang nipis ng brows nyo, okay yun sa inyo yung maliit. Pero dito na talaga ako nagsimula sa brush na to. And ito na talaga yung lagi kong ginagamit kapag nagbabrush ako. Ay, na-miss ko to. Nagamitin ko to. Benefit Gimme Brow. Yun din yung problema. Kapag nagpa-powder kasi ako, I make sure na siniset ko siya. Lalo na ngayon nasanay na ako sa sa yung pen ko na pang brows. Kasi yun, hindi na yung kailangan iset. Napaka-long lasting talaga nun. Blush lang tayo ng konti. Gagamitin ko na naman yung With Me na Mood Signal sa ating cheeks. Konti lang. So, yung ginagawa ko, nilalagay ko siya sa ring finger kung ganyan. Tapos, sinishare ko siya sa isa pang ring finger. Sharing is caring. And then, ayan. Diretso na sa cheeks ng ganyan. Hindi ko na napansin kung nagstay ba to sa akin kagabi. Kasi ito yung ginamit ko sa party eh. Hindi ko na napansin. Pagdating ko ng bahay, diretso ako remove ng makeup. Tapos, diretso skincare. Ayan, sobrang konti lang nun. And then, sa lips,
yung pangmalakasan natin na lips. Ito na talaga yung lagi kong ginagamit. Galing kay Sis Ann Yurizo Chang sa Facebook. Thank you, sis! Alright. Magdadala ako ng Eski. Kasi pupunta kami ni Lai sa supermarket. Bibili kami ng isda para hindi umamoy yung sasakyan ni... Nakala ko na anuhan ko ng lipstick. Para hindi umamoy yung sasakyan ng mama ni Dan kasi isasauli na natin yun soon. Darating na sila very soon. Eski. Saan ko ba nalagay yung Eski namin? Hanapin ko lang, guys. Guys, we are off to Lyra's. It's early in the morning. Maaga akong nagising kanina kasi wala akong video para mamaya. So sabi ko, maaga ako gigising para makapag-edit tayo para wala na tayong iisipin mamaya. Kasi baka matagalan kami kinakat. Uy, may nagpa-bike naman. Ay. Kasi ilang araw na ako hindi maaga nagigising. Kasi nga, diba, masama yung pakiramdam ko lagi. Ilang araw na. So, kanina maaga ako nagising. Maaga din kasi nagising si Dan. Kasi may work siya. Meron talaga akong pimple dito sa, gilid talaga ng ilong. Kung saan yung, dito talaga sa crease ng ilong. Excuse me. So, it will take siguro mga... Depende sa traffic, 20 to 30 minutes papunta kay Nalay. Tapos pupunta kami sa Martins Road daw kami magsha-shopping para sa lulutuin mamaya. So I'll see you guys later pagdating natin kay Nalayra. Dito na siya, guys. Hello. Good morning. Aga mo ngayon Box kanina pa ulit. Silaw. Kaya nga. Akala ko hindi masyadong maaraw today kasi malamig. Kaya nga, 15 degrees, diba? Kanina pagising ko 13 lang. Hi guys! Welcome back! Kasama na naman kami. Wala nang kasawaan to. Spring na talaga, ang daming bulaklak. At diba? Ching. Parang sabi nga ni Dan, nagda-drive kami, sabi niya, tingnan mo, punta pa tayo ng Japan para cherry blossom. Ang dami pala natin. Ang dami pala nating cherry blossom daw. As in, ang dami. As in. Isang buong street. Doon din pupunta sa mama ni Dan. Ay, dito, malapit lang naman sa inyo. Yeah. Sabi ko nga, pwede tayo mag-stop minsan, babe. Picture tayo. Mag-picture. Dito na kami sa loob, guys. Bili kami ng salmon. Ito kasi parang belly. Salmon belly daw. Oo, sige. Mas masarap yung belly. Oo, sige yan. Malayo. Uy, wag ka dyan. Uy, wag ka dyan. Ano ba yan siya? Uy. Ikaw na talaga. Merong mga buhay na sabi ni Lyra, yabis daw. Pero hindi kami sure. Yabis ba yan? Yeah, para siyang... Na? Hindi ko yabis yan. Ay, naku, ang sarap na dito talaga. Eel dye, gusto mo? Il? Ayoko niyan. Parang yan, ahas. Yeah. Parang malaking diyan, di ba? Worm. So, hindi ko na hindi ko na ganonan yung... Hindi mo na-touch. Kasi ang langsa niyan. Kaya nga, sabi ko sa'yo, masok talaga siya dun. Uy, wag ka dyan! Ano ba yan siya? Uy! Ano dapat piliin? Yung parang maganda ba? Ang ganda. Paano mo malalaman? Yan mahaba. Saan lang ito? Yan, oo. Madami na ba to? Yun ko, dagdagan pa. Hindi ko alam. $14 lang kilo, Mura lang yun, di ba? Okay lang, ako din, na-touch ko na, tingnan mo. Magugas tayo din. May dadaan na naman, Lyra. Saan? Okay, thank you. Take your time daw. Take your time lang. Kapag nagluluto tayo, ilan ba yung niluluto usually? Konti Yung lang. isang pack lang, di ba? Madami na kasi ito. May Oo. talong pa. Kaya nga, okay na yun. Ano to? Tapos, Dali natin. sige.
Ano pa nandito? Guys, oh, ang dami. Kinuha na yung balat ng ulo. Pinalinis namin yung isda. Pinatanggalan namin ng scales. Now we're waiting. Dito na kami sa guys. Lyra, anong gusto mong talong? Malaki. Malaki ang gusto yan talong, guys. Yan ay. Kaya ano gusto Boring niyo? naman itong Ito. Hawakan mo yung malaki, Day. Ay, I-compare mo sa malaki. Ito, ang laki. wag naman yan, Day. Ang laki mo. Tayo man tayo. Yan, iniisip ko, ito or ito. Ano gusto mong talong? Ito or ito? Yung medium lang. Char! Bok choy, di ba? Kailangan natin bok choy. Ay, ikaw na talaga. Ano pa? Dalawa lang ba? Ginger? Ginger, yes. Ilan? Ay, ang ganda ng ginger nila, Day. Ang ganda ng itsura. Gusto ko yung linang. Oo, ito? Ganito karami? Okay. Sibuyas, garlic. Garlic kaya doon si Kate? Ilan ba yung kailangan mo? Hala, tingnan mo, Day. Tamarindo. Team. Ano yan eh? Hinog ba? Ano tawag sa hinog? Ripe. Hinog ba yung Tagalog? Hinog. Wala, lemon, lime day, para sa ubo natin. Guys. May kaimito dito, guys. $20 ang kilo lang naman. Pangit pa ng itsura ng kaimito. Kulubot na. Mangga. Gusto mo ng sour? Ay, sige yan. Meron naman sigurong bagoong sikatin, no? Saan mo meron? Okay na yan. May mangustin, pero hindi na ako bumibili ng mangustin dito. Kasi tingnan nyo, luma na. Hindi mo siya. Hindi na siya fresh. Tas ang mahal pa. $17. Okay na? Dito na kami, guys. Nag-vlog ka, Kat? Dito si Kati. Bakit hindi ka nag-vlog? Akala niya kasi hindi na kami darating. Nag-text kami kagabi. Tapos sila nag-text sa akin kanina. Sabi niya, dahil gising na ako. Ano nga nagising So, kaya kami na lang nag-text. Hindi ka na namin na-inform. Na-inform namin siya. Tapos na kami Hindi ka malingki. na daw kasama sa Inday. Sabi nila, dahil tapos na kami malingki. Sabi ko sa'yo, may mangga, may kwek-kwek. At least this time, hindi na yung sa Oo nga. Oo, hindi na lahat. Hindi na yan sa sabong. Wala na yung pinagdadaanan. nakababad sa tubig. Kaya nga, Pang sweet and tapos sour sumasa. na. Para sa boys, dinner. Diba? Na-invite na namin yung sarili namin sa dinner. Dito kami magdi-dinner. Asan yung camera mo? Mag-roll ka nga dyan. Mag-hold. Ito, oh. Wala sa mood si Veronica, guys. Ayaw niya sa amin ngayon. Christina. Anong oras pa pumunta si Christina? Alas 8. Ang aga. Tapos ano oras na kami nakatulog. Alas 8 na natulog to. Ah, siya? Oh, kami. Matagal nga kami. Siguro mga 12:30 kami natulog ni Don. Ano oras mo? Ano sumasok si Dan? Maaga siya gumising, mga 7. Half ng, di ba, sabi mo, half ng sibuyas ba to? Onion? Hala, bugbog ang onion. Tignan mo, bugbog. Oo. Kawawa naman si onion eh. Hala, anong pinakaunang kailangan mo? Lahat din. Lahat na? What's up? Kasi nilalagay ko naman na lahat. Okay lang. No rush. Timplahan ko na lang ito. Itong buong onion, sa ano lang to? Sa paksiw? Wow. Ang paksiw. Guys, luto na. Ang sarap-sarap na nito. Kain na tayo. Ako na naman nauna dito. Ayan. Garlic prawns. Ano lang talaga siya? Garlic, butter, prawns. Second day kanin na ininit. Ito yung sauce ng prawns. First time ko to na ganito yung sauce ng prawns. Ikaw ba? Hindi. Hindi mo yun first time? Ay, hindi yung sasawa namin. Ah, talaga? Iba talaga Kahit kayo. prito lang, kahit pritong hipon lang. Iba talaga kayo, no? Kasi ako, wala kaming sasawan sa hipon.
Ano siya guys? Vinegar na may garlic, na may onion, tapos pepper. Hintayin lang natin yung paksu. Mainit ba? Wait, sa akin na. Ay, diretso na dito? Ang galing niyo pang sabaw, pero gutom na. Kaya, Gutom na kasi usually pinapareduce yan nila eh. Pero, food is life. Oo nga, ang sarap na nga eh. Tinikman na namin. Ang sarap nitong paksiw talaga na to. Paksiw na salmon belly. Yummers! Kain tayo guys. Natikman mo na ito doon sa sawan? Hindi pa nga eh. Tikman natin yan. sa Kmart. Ah, diba? Sabi ni Christine, ang ganda naman yan. Ang cute na combination niya. Kain tayo. Sabi ni Monica, Thank you, Lai. For pushing. Thank you. Ito, push niya yung tanin. thank you very much. Dami akong sinain. Ikaw pa ka. Alam na chops. Sige din. May nakita ko doon isang ano pa. Isang... Pero ikaw ako na yun. Parang gumalaw siya. Bulungan mo na tayo. Nahulog ko nga yung takig na kaldero. Hindi nang lagit. Ingay-ingay ng ninang. Wala nga tawag nilagay dyan. Hindi nga ako nagasin. Hindi ka nagasin? Butter lang talaga? Salted pa yung butter mo. Kakaiba. Hindi garlic siya sa ano. Hindi mo ba? Okay lang. Mas sarap iulam ng garlic na ano. Kaya nga. Mas creamy yung coconut na cream. Sarap. Kaysa sa ano na? Milk. Uy, ang sarap ng paksiw daw. Yeah. Extra creamy. Nakakamis ang Pinas. Sarap ng garlic. Iba din sa... Kung sabihin mo lang kami sa Pinas, mas masarap yung pagkain ko dito. Sa bahay namin, hindi naman ganito yung mga pagkain. Paksiw namin, lagyan ni Papa tubig, vinegar, isda yun. Walang sahog. Walang sahod. Ibang-iba. Sarap ng ano, pagkakaluto ng garlic. Parang toasted. Mm-mm. Walang initan ha. Damay-damay na to yung ano. Damay-damay na to pag kumakain. Walang diet. May mga sipon kami guys. Hawa-hawa na din. Friendship doon. Yung nagbubulungan talaga tayo. Sana naman walang may nahawa sa atin sa gabi. Ang dami-dami nating hinalikan. Sasabihin ko sana yung oras. Minatay niya. Uy. Okay, first is na. Ay, okay na. Pinauna pa yung fish natin. Ano, dito na yung boys, guys. My friend na si Dan. Kasi si Dan kanina siya yung pinakamaaga dumating. Ayan, luto na. Kakaluto lang. Blinag ko to sa ano, kay Kat at saka kay Lyra. Pero ito na yung nangyari, guys. Scabeche, mi amore. Yan, para sa boys. Ano yan? Sweet and sour pork. O, diba? Namiss namin yung scabeche. Ano nga ulit pangalan ng isdang yan, Lai? Hindi ko alam. Diba? Hindi niya alam. Yung pink na isda. Oo, na pinaano. Hindi ko. Oo, basta pink. Tapos yung ano niya, laman niya puti, diba? Oo. Snapper ba Sarap yan. Hindi siya. Parang ang kapatid ng snapper. Kasi parang ganun yung kulay. Friends sila, oh. Tapos nandun yung pork. Malapit na matapos yung pork yun ay. Para sa boys. Tapos si Kati. Kasi kami. Gagawa kami ng kwek-kwek.
Dapat sana dito, plain flour at saka corn flour. Ang nilagay, glutinous flour. Para mas malagkit. Magiging bilo-bilo na tong ating ano. Ano ba yan? Napansin namin, sabi niya, bakit nakalabas yung glutinous flour? O, diba? Yung glutinous flour yung nakalagay dun. Huy! Gusto mo ng malalim? Tigim tayo, guys. Look. Okay lang. Ba't nangyari na niya? Kaya nga, may lights kasi. Baba, you okay ba? Oo nga, no? Ang crispy nga. Fairness. Sarap. Asin lang to? Saka butter. Pepper. Saka pepper. Sarap. Madaming asin at pepper yung may bilhin ako dito, tapos nilagyan ko din sa butter. Wala, pwede na to pang ulam, Lai. Sarap na to. Kumakain na sila. You guys eating as well? Yeah. Sweet and sour pork. Pork Yep. boys. Ito na yung scabeche, guys. Feels like shoes. By Lyra. Thank you, Lai. Inspecting shoes? Hanggang na kung kasama. No, not be, but Ang laki ng isda. Grabe, oh. Tingnan nyo, compared sa plato nila. Dalawa. Hindi namin na maalala anong pangalan ng isda. I want like to win, but Sarap, oh. it'll become a threat soon. yeah. Yung sauce talaga nito from scratch. Gawa ni Lai. Nasa baba yung Yung sauce. Sarap, Dai. sarap. Yummers. Guys, we're doing this again. Yung kanina kasi, imbis na corn flour, yung nilagay, glutinous flour. So, inulit ko na lang ito. Ano lang naman siya, flour, corn flour. Tsaka nilagyan ni Lyra ng, ano yun, like, salt, pepper. Glutinous. Glutinous rice. Pati, uy. Buang, sikat ka rin. Sabi niyo, hala, bakit sa labas yung glutinous? Wala na. Langkit-langkit na ng kwek-kwek. Bilo-bilo siya din. Bilo-bilo. Bilo-bilo, Like, kwek-kwek. Ano yun? Ay, thank you very much. O, diba? May pabaon. Ano, hindi, diet ako bukas. Pabayan na yan sa atin. Pinapaubaya ko na sa inyo ang lahat. Charot lang. Parang Sa'yo mo Ay, parang sobrang ano yung ano ko, Day. Ay, okay lang to. Cake. Hindi, parang medyo malabnaw. Dapat thicker. Hindi, ang glutinous Okay lang rice. yan, no? May glutinous rice man yun. Oo, mamix yung ibang glutinous rice dito. Lagyan mo na lahat. Okay lang yan. Yung ano Okay ba na? yun? Ito na. Para isang ano na ba? Sige. Ano, i-keep mo ba yan? O ilagtapon na yung makeup? Plastic. Mas masarap yan kasi ano, fresh talaga. Oo, iba pala to. Diba last time na nag-quick kami nasa can? Eh, sabi ko ayaw, wag na yung can kasi sumasabog talaga siya, guys. Sayang lang, ang daming sumabog nun. Tsaka ng Oo, no. Tapos yan, ito. mo parang buo talaga yung ulo. Oo. Ito, nung ano, nagbayad na kami nila, nag-check out na kami dun sa Asian shop. Nakita niya dun sa gilid, meron silang ano, pugo talaga na fresh ba. Yung hindi pa talaga luto. So, yun, niluto. Medyo ano nga lang siya. Kasi kailangan mo pang lutuin, tapos mag-ano ka pa. Balat. Magbalat, eh, maliliit. Pero okay lang. Ayun talaga. Para sa buong egg yolk. Walang tsaga, walang laga. Totoo. Mas masarap kapag pinaghirapan. Wow. Don't judge the book by its cover. Masarap ang bawal. Mga ganun. Masarap ang bawal. Step away. Ano yun ka? Ano step? Ano Sa yun? ano? Tama na to, Dad. Oo nga, dami na nga yan eh. Thank you. Ayan, may baon na tayo, guys. Meron na tayong lunch para bukas. Hindi pa yan natikman ni Dan yung ano, pakso. Masarap, magugustuhan yun ni Dan. No, feeling ko magugustuhan Kumakain ba siya ng paksi? Ah, yung lechon pakso. Sobrang gustong-gusto niya. Yes, gusto niya magugustuhan niya yung paksi. Sobrang gusto niya. Baka kasi may ano. Matamis kasi. Oo, kasi may mangtungas. May mangtungas. Oo. Si Lyra nagluluto na ng manang sauce. Yung kanyang signature manang sauce. Na yummers, na yummers. Ano na to, guys? Anong oras? Diba? Late na. Ano na to namin? Late night snack.
Dessert mo yun. Dessert ko dahil. Hindi naman. Mainit na. na yung oil. Okay na? Okay, let's go. Lipat kita. Hindi naman to puputok kasi hindi na nato ano eh. Huwag kayong pag ito pumutok. Okay na siya, nice na. Good luck naman. Ano naman yung sa akin kanina sa baboy? Ayaw nga eh. May taba at saka may tubig. Kasi, grabe yung pinagdaanan mo dun talaga. Ang hirap mo talaga yung pinagdaanan mo dun. Na-appreciate naman ng boys. Okay lang. Oh, naubos! Ito na lang. Oo. Para isang barangay yung kakain, ubos na yung 3 lang sa inyo. Ito na yung aking sauce. Ay, ako na talaga nag-vlog dito. Yan yung kanyang sobrang sarap na manang sauce. Guys, ang sarap ng kwek-kwek. Ano siya eh? Nasabi ko na ba? Ano to? Totoong egg. Fresh. Fresh na egg pala. Oh, hindi sabog yung yolk. Sarap-sarap. Tapos ang sarap ng sauce nila eh. Exercise. Ma? Sarap daw oh. Nainis ka? Kinain ko yung buong. Pag nainis siya ko, napapakain siya eh. Tapos na ako kumain, so alis na kami. Thank you, Neil. Thank you very much. I didn't do anything. Well, this is your house. Thank you. Thank you, Day. Salamat, Day. Thank you. Salamat sa pag-imbita mo Sa aming tahanan. para kami At pumunta sa kami iyo. ay busugin. I can. Maraming Char. Sure. Salamat sa iyong pagluto, Day. No worries. Good ka? Tara. Ay, thank you. Ay, salamat sa pera. What's in the bag? There's a Mayaman ka na. Yeah. Hala! Your phone, Baba. Ang mahal-mahal niyan. Latest yan. Oh, bye-bye. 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 Latest yung phone niya, oh. Say subscribe! Ano? Gusto mo sumama? Do you wanna go with us? Hala! Bye-bye! Hala! Sama na siya, Day. Hala! She said bye-bye to me. Let's try. Sige nga, ilabas mo nga, Lyra. Patay ka. Sasama talaga. Sasama? Akala ko hindi. 24-hour challenge. Guys, nandito na pala kami sa bahay. Kanina pa kami sa bahay, actually. Mga 9:20 ata nasa bahay na kami. Silang tumakbo. In fairness sa kanya kanina, nag-offer si Kat ng dessert, ice cream. Hinindian niya. Anyway, mag-skincare lang ako, guys. Late na, guys. Nakalimutan ko, hindi ko pala na-close yung vlog. Dani? How's your run, my love? That's good. Nasira yung ano niya, earphones niya. So, he's using mine. You're back in your green jumper. I am. Ano ko to, nilabhan ko to. Pagka-dry, agad-agad, suot agad-agad. That's your good angle right there. That's a good angle. It is. Thank you guys for watching. Please like. Please subscribe. I hope to see you guys bukas. Bukas? Bukas, babe. Sorry, babe. Hey, girl. Oh, you're taking so long. Bukas? Bukas, people. Good night. Bye, guys. Night. Good night. Mwah. Bukas. Bukas.